Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yu amin nga sa kapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarangan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanang nasumangbahay iti programa. Dear Manong Nemi, kadagto iti pagayam yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbaga bigat na imbagal daw na imbaga oras kada kay amin sa kapada. Please share this program and send more stars. Kat padaran yung di pagkasalitaan ni Annabel. Ti ina ken gayem, anang laksid ti anak ken gayem na. Abe nga ta. Padaanan nyo na daw pagkasalitaan. Hindi ka rin, irugi papagayam nga ibasa dito pagkasalitaan ni pagayam ti nga Annabel. Ti ina ken gayem, anang laksid ti bukod na nga anak ken tinasinged nga pagayam na. Abe nga ta. Medyo misteryo ya. Tapos lahat inunagat katay ninong na. Ninong ni June. Nga kumpadre ni Annabel. Irawar mo di anak mo sa mong ilameng. Dagas di anak mo. No. Dagas ka nun di anak na. Ano basol lang ata. Padanan niya papagayam. Tayo ito yung iruging ibasa. Dito nga pagkasalitaan. Sa gudahan ng rutisurat. Ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Annabel. Mauding ente pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the first week iti bulan ti Marso. Kunana dito'y, Dear Manong Nemi, masansan ken maulit-ulit idin amang manggig ko. Tay pagsasao Manong Nemi, best friend, kat posible nga agbalinto nga worst enemy. Tinakasingsingpet, agbalinto nga dakas. Agbalbaliw ka di, tirik na, ti maysa nga tao, agas pa nagbalbaliw ti panawen. Nga ada na patsyempo na nga nalinak, ada matsyempo na nga nadawel, ti baybay, tiyempo na nga nainit, tuno ka naglulem, tiyempo na nga nalinak ti panawen, tuno ko hanggat dumteng ti bagyo, wuno alawik. Kasto ka da talaga ti biyag Manong Nemi. Ada pa nagbaliw-baliw na. May sagmat ka na gini kang kanay nga doon dumngeg, kahit nakapagsurot hak, tapno kahit kumat nga iburay na ito yung pakasalitaan, adyak to pulos malipatan. Amamalin nga pakaadawan iti adan, liwliwak ken pagsarmingan ti biyag. Awan nga tan Manong Nemi, ti kasisingadan nga gayem no saan nga da kami kini Aida. Nagkobingan kami, nagkaradwaran kami iti elementarya ken high school. Iti agbasa kam kuman ti college Manong Nemi, agpadpada kami nga saang mi na ituloy. Gapo iti rigat ti panagbiag.
Saan ko imbilang manong naming gasta best friend ko laing ni Aida no dikat imbilang ko pa yun nga kabsat, kapamilya. No mapanak sa Jabalay da kasla may sakmatan nga miyembro ti pamilyada. No umaymet dito balay kasla may sakmatan nga miyembro ti pamilyano. Ano di kita harapahap mi manong nami? Magkiasawa kam to, iti nasingpet, nadungo, nga saan to nga mang pasakit kada kami. Wen, gamot sana ko nang basa manong nami, pinabuludan nak, tikabsat ko nga da, iti abroad, iti pagpunak, tapno madanak, iti pwesto, iti tiyandaan, manong nami, ngaglako iti naduma-duma nateng, prutas, bagyo vegetable, ken prutas manong nami. Dito ko nga naman mo, tinagbalin, nakatakta ko lang ko tibiyag. Nga iso na ito ni Rafael. Ni Rafael, manong nemi, at dan di basit nga business, agi deliver, at bukod ng alugan, mapanagala, i-deliver na nga nateng, kan prutas sa di Baguio, supplyan na, tinaduma-duma nga tiyandaan, manong nemi, isot pa nagamamumi. Iti maawa na ako, manong nemi, iti tagila ko, dati nga mga deliver kanyak kat saan maten, kabuta nabangkrap maten, tinikusyo na, iso nga ni Rafael si Mublat. Hay, siyakting, kabarbaro nga, agi deliver kata kayo ti prutas ka natin. Nasyat akit ni, awanin karga ti pwesto. Sige, da kargadorin nga, kinontakon, agi yuling kada kita order mo. Diyak pinag-order na. Dito doon na pagsalitaan ta, siya gayam ni Rafael. Siya man ni Annabel. Uwan manong naming, kasto iti panag-amumi ken panagsabat ti biyag may dalan mi ken ni Rafael. Masansan met idin manong nami. Ura no saan nga aldaw ti panag-deliver na umay nakpasyarin. Ado pala ti lako ka. Umay kapasyarin. Umay ka sa niya balay. Noon naman di purpose mo. Diyak ba na mo ti balay yun Ken, check contact number mo, di pa inted kanya. Di ited ko. Yung may nakarupin na siya ni Rafael manong nami, ito'y balay mi kanya mamok kadatatan kinanang kinikapsat ko. Nagluganan na manong nami, titrak na, pagbumbunag na, itinatenggan prutas. Manang, nagwapo. Negosyo na bukod na dyan, no driver lang. Bukod na nga negosyo. Ay, maya, nagtipon kayo. Sika, ada negosyo yung naglako tinatanggan prutas, isuna, isumati para deliver. Indaton na ti panagayat na kanyak, manong nemi, damo pa nagpitik ti puso. Ado edi, dagiti mang lukluko kada kami, kini Aida, nga best friend ko, nga lalaki, di adakam ti high school, ngem, di met ingkas kaso ida. Kanuoray, manong nemi, diagbasa kam ti college, nagpatingka kam lang ti second year. Ado di kita agar-aram kada kami. Kaya nagsinsin na lutsod kami, ana, ada boyfriend mo? Sikat umuna nga makaamo, na ada boyfriend ko. Tapos nangarod natin padamag ko kini Aida, manong nemi, tinawaga, kalpasan na pimanaw nga nag-awidan ni Rafael. Ana? Agi deliver ka nagiti taglakom, natengken prutas, buwan, bukod na nga negosyo. Sika, sino nag-araram ka? Ni Carlo? Mga opisina? Oh, may mayat ka? Ano nga may mayat? Mga opisina, manulat sweldo na. Napimbitas ka ni Rafael ata, bukod na, diyan negosyo na. Ni Aida manong nemi, aaw mo ti pagtalnaan ng pagubraan. Sales lady, waitress, kan, diyan mo, nagbalimpay nga ahente at insurance. Aging nga, di mano ng manong nemi ti tiyempo nga naklon ko ni Rafael, ket ko na nakanyak, nag-asawa kam ka nun. Saan ka di ka nasapa pa ilaunay? Ubing nga pa ya. Nabimitas na ubing ka. Nga aganak. Tapos na nikas tagat, kasla mo lakakabsat no kuhan di kita anak ta. Diba? Sa bagay, no talaga nga panahon ng tapno, mag-iasawa ak, ang mabaling ka din nga, may sapi ka tawin. Tapno makornong ta. O sige. Kapag pagsunay, magatang kunto na jalute nga,
Kayat ko pakaidiswan ton di balay ta. Dito yung lugar mi, di lugar yo. Dito yung lugar tayo. Dito eh. Ipakita to ka. Kayat ko, malpas ton di balay, isunton ti pa nagkasawa ta. Di kad bukod mo to amin, dagakin balay, awan ti may tulong ko. Ano na may tulong mo, di okay lang. Nagyaman na Rafael. Talagang isaganang nga nalaingan niya. Iso ti planok, terapap ko. Ito nagasawa, may isagana nga imbag. Tap na nikastagat ta. Agbalin to nga, natal na ay, naragsak na pamilya. Manong Nemi, hindi pa nagkita mi manen nga gayem, iti may sagundaway, tada imbatik nga nagbantay, iti pwesto kit tiyandaan Manong Nemi. Hoy, nagtulagan mi, nagpasyar, ag-date nga gayem. Napang kami iti mall, paspasyar kami, nag-shopping kami, Manong Nemi, napang kami iti food court, nangan kami. Wana, nobyo mo ni Rafael? Hoy, kahit na nagkasar kami. Sige nga ron. Guru ka. Sino mo nagkasar ka na ta? Inaklong mo ni Carlo? Oh, ninyo pero naman ti kasar. Sa, adaman ni bagbaga na agbalinto nga balay mi. Tawid na kano dahil ti antina nga dahil Hawaii. Bakante ka no. Iso to pag yan mi. Huy, balay ti Hawaiiano ti pagbalin ng balay yo. Kito na. Hawanin ti problema mi. Yamamum to kanya ka ni Carlo. Kaya dapat lang. Yamamum to ni Rafael. Sikat balin nga maid of honor ko hen. Wala, siyempre siya. Sino ko ma? Di ka ito laksidin kang kayem na di mo saan nga sakti bird of honor mo. Di ka agidan di may sa katawan di pa nagkasarta. Wala. Umununak nga ron. Depende. Siyaktiin mo na Manong Nemi kada kami nga kayem nga nagkasar. So, may kadua Manong Nemi nga pa nakakita ni Aida, ti boyfriend ko nga ni Rafael. Inya mamukeng kuha na ni Rafael Manong Nemi, my best friend. Kasi singadan gayem. Nasaan lang ang gayem? Kapsat pay. Kasi natin kinasingit tunggal may sakada kami. Kasi natin panang amuk Manong Nemi kini Rafael. Idayam amumet Manong Nemi ni Aida ni Carlo. Apo gwapo met. Agbagay da. Agbagay kami met ni Rafael. Hindi ba nagkalay sa amin kini Rafael, Manong Nemi, ni Aida, ti maid of honor ko. Kalpasan lang, di makabulan, Manong Nemi, si Marunumuten, da Carlo, kini Aida nagkasar. Siyak ba't ti maid of honor na. Manong Nemi, kasla kamlag kang kinopetensya, kasta ti arig na. At tinawag mo. O, kumusta ti negosyo? Okay, met. Supplier ko ti asawa. Nagmayat a kombinasyon. Kanda kayo kay ni Carlo. Ginakay na pagtrabahuan. At aklat na di unag tibalay. Iso nga, kalawin ang kulatang rumor, mapanagpaspasyar. Awan pa'y anak yun. Awan pa'y. Di mo lagsikog sika. Nadalaya kon sika. Dumabulan na yun. Uy, kahit nang asawan, sika tumuna aganak. Oy, kumadre, saan talag best friend, anak kag ti inaunam, anak yung tumot dati inaunang anak mi. Yes, o pagod nga saan. Katpud no Manong Nemi, siyakti muna nga nagsikog. Wan, kadidipas ngay ko Manong Nemi, ti inaunang anak mi kini Rafael. Adda, ni Aida, Manong Nemi. Wan, uy, abeda ka. Katuwa na, sabay-bayag ba't at managanak mo? Taorin na siyak tumot ti aganak, kumay kan tumot Hinto na may ospitalat. Ana, nakita ko dyan ako. Lalaki, June. Nagwapo si ka, nag-cute. Habang nga on, tupay ti anak ko. Umay kan tutulungan ng mga iwan, mang tagibig kang kuha na, mabalin. Pagpapausak tupay lang isot anak kumot, Aging kang adan tumot na anak ko. Hindi, isot ko ng kumadre. My best friend na kumadre. Katpud no Manong Nemi. Edi pa nang tagibig kini June pagin inagawan mi Manong Nemi nga gayon. Siyak timang di ko sa kagwana. Ay, siyak, baka maibata. Siyak, nalaingak. Pagsusuruwak.
Kit pagsusurong gamit ti anak ko ti anak mo ti bunyag. Wala pagsusuro Nagpwesto manong nemi. No kasta nga mapanak iti pwesto imbes nga ninanang ti ayabak nga may mangkita iti anak ko ngimsahan. Ni Aida manong nemi iti mga waawil ken kuan. Kano sumangpedak ton nga aggapo iti pwesto manong nemi ti negosyo deta. Makita tumandak kay suna nga ilay-laylay na, uy, baka maruman at anak ko. Amon ta samat idisdison. Amam met tamaktangak met. Lasoblatag met, yung kapay lagsukat. Nagabukat siyandaan sa mo, alain na ni June. Oo, baka no, bacteria mo na virus mo. Diya kahit nagsakit na ti anak ko di bunyag. Saan tula agawidan manong nemi, no adda ako. Umayag tuwanin no bigat. Anak ko na ni Carlo. Tikas ti nga naramidem. Pagpapausak nga rod nga daiwan ako. Rinabiimit nga ko Imjak man mo. No siyak tiga po na, muno iso na. Ada nga ta diferensya. Muna diferensya ni Carlo. Mati ko nak. Agpa-check up kay hindi Gastan do't aramiden mi. Ngayon panagkunak, agpadpada kami nga. Awan diferensya na. Mapausa lang ko na talagang madaan ti anak Baka ito na daan anak mo, sa mundo ang kayatin ni June. Aman Umay ko doon sarsarong karan na ti anak ko, ti bunyag na nakagugwapo. Uy, binisito man Pagigirotag na ti anak ko. Manong nemi dua idin titawan ni June. Idi agsikugmeten ni Aida. Ore masikog idi manong nemi. Umay pa ilaing. Oy, friend. Kumadre. Apay. Nag-click na ito yung diaper ni Junior, baka saan nga nabintas pa nag-gabil mo diaper na. Lasok tag diaper na. Siyakon. Ala, sige nga ron, kada doon para. Ore masikog idin manong nemi. Umay na pala aywanan. Umay na pala suktan, di diaper na. Umay na pagdidyan. Tibuti Ano nga, Diyo ko ka na. Boobs na. Ken, isot mang digos manong nemi. Nanaro na lang aro din manong nemi. Idi agtarayan ang magnang agtarayan ni June. Amo ng tagsaon. Amo ng awagan ti Ninang. Amo na kaming awagan ti Daddy ken Mami manong nemi. Hindi manggapon nga running to 3 years old manong naglaingan ng sao. Uwain manong nemi. Impas ngayon matin ni Aida ti anak na babae nga iso ito ni Dayan kanot nagan. Inanak mit iti bunyag. Nagsisinublat anak nat bunyag ni June. Anak mi mat ti bunyag ni Dayan. Nasingad mat na diga asawa mi manong nemi Rafael ken ni Carlo. Nasingad na dadarig di kundaway nga may pumasyar ni Carlo. Umay na danunin ti asawa na. Taore adalang anak dan umay na pala aywanan ni June. Yabat na ka manan. Mailiwak ka ni June. John, atatin ni Ninang mo. Ninang. Ito anak ko. Ada sa harapom. Apit di man tukot ni Dayan. Ada ni Lula na mangyayawan kang kuwana. Kay ayam ta Ay, ayaw mo kay ayam ni Dayan? Sikat kahit ko kay ayam. Amay kan, kay ayam ta. Anya, ito na mga gusto mo una ti anak ko ta. Kasla, nasing-sigad pa yan ti anak ko, kamdi anak mo. Kadada nga ni katugangak, ti mga ayawan, kini Dayan. Apay, ni-stricto. Diyak kano amo ti, agaywan iti uping. Kasta, babakla ta Tap na da tiyempo nga may dito, kakaduhak ka ni June. Sige. Ay, da dyan ni Carlo. Kung may nakadanunin, lumano nakto ko na kahit nakano kasango uminom ni Rafael, adin tugot ng arak. Kukuan ni Rafael at pulutan da. Aging ka na ba sa runuan, ti may kaduang anak mi, babae maten manong name Lily, ti impanagan mi. Adamad lang ko idi nga karakter ni June. Idi, agtaon pa lang ti duwa ken talo manong name. Nalay nga sumao. Nga midugpat,
lima inem, idaadan iti kinder, nursery, kinder, grade 1. Saan nga uni? Niyapay nga ta. Sobrang samat na singpad dito na. Kung tinakim ko. Kinasaritak sa awak. Awan madlaw mo kini John, hani? Ano nga madlaw? Saan mo nga maun-uni? Baka masakit. Amat. Nasanon at mat. Nasingpet mo kasta. Amo nang aywanan ti ading na. Han? Kadkadwa na nukwa kiti inaw na kasla. Di na kahit nga mua. Aywanan ti ading na. No pagunyak manong name John? Mami? Ada ka di problema, anak? Marigatan ka di eskwela yun? Di assignment mo? Nalingak man di eskwela mi, mami. Nangatomay di grades ko. Ken ako mat problema no agad ada assignment ko. No, ada jaka mo ay bang kamit no ka. Amog bat amin. Dahil nga rin madlaw ko anak eh. Nga kasla ka nagdado mga ubing nga. Paaramid at asemenda ka nagnakanakwadang. Nasingpet ka anak ko. Asa, mandi ka titi nasingpet? Mami? Mayat isot kayat niya po Diyos tinisingpet. Saan nga agsaod dakes? Saan nga mang sursurun, mo mang sutsutil? No anat may igbagami nga parents mo, aramidem. Amom tumulong dito balay, amom tagurnos, amom tagdalos. Apay nga di ka mapan makiayayam. No kas tangawang klasem. Diyak kayat. Apay men. Baka no tangsitan dak. Kadyak kayat tinatangsit. Nasing petak mami sang kadi. Dahil tangarti dayaw mi keng kanak. No maminsan kat maminsan kat tinasing pet. Adamat pagpaggadan na. Anat kahit mo, sawan mami. Tinasingpet, alis tong maalilaw. Maalilaw nga niya. Maawatan to anak. No nasingpet ka, kat ada kidawan ti padam nga tao, ited mo, saan ka di? Kat mo na, jay classmate ko, no ti papel na, ikak, no nalipatan na di bulpen na, ada matresobak ng bulpen. Pabuludak. Naawan ti meriendadak adot meriendak. Ikak. Kastat lang siya anak. Naparabor ka, no adag kasapulan, no adakeng ka, ited mo. Wen mami, kastat araramidek. Ayong gayam, nininang, awang hangkad imay ka na tungal daw. Amet, okay nininang ko niya. Isot kapin, kasasaya atang nininang ko. Wala nat. Gabot na. Hindi pa lang awan nakin mo. At adang isot na kasi kasukin ka. Mang sukat ti diaper mo, mang digos ken ka, mang aywan ken ka. Ngayon di adanak nan. Uri di adanak nan. Umay nakapailapas pasyaran, di mo malagip. At adang sikat aywanan na. Ngayon di anak na, adamat ni katugangan ng mga iwan iti anak na. Adamat din ading dayan. Adan, kasken ka, ada ading nun. Nasingpet ka kini ading mo. Among nga iwanan. Wen mami, nasingpet ka anak ko, ituloy mo kinasingpet mo ngam di mo't sobraan ti singpet. Delikado na sobrat singpet mo. Naging gama nung naming nga nadan kami pa iti may katlong anak. Iso ni Daisy. Imbaga kiti asawak manong naming ustunan. Okay na. Talon. At damatin junior. May saganan ta tinaran dyan ka masagmayan na. Nagtultulo tinegosyo, kan tinegosyo. Ya? Mapanag kaya bagyo, kan sa dinuman ng pag-alakar iti supply ko nga natin kan prutas, agad dilibarak. Kada iti tiyandaan nga antisukik. Rafael? Awang ka di matlayang tiyan niya. Ita lang agsalutsudak, saan ko kumapakabasulan. Awang ka di sa bahali nga babae ti biyag mo? Anak klase nga salutsud na ita.
Ano naman madlaw mo kanya? Andiyan ka mo, baka ka nagiti idel delibera mga tiyandaan kat adapay chicks mo sa dyan. Saan kung itong arami din detani? Noan niya tikarikan ka, itong palay. Anya balat sa pulik ka. Kasalsalang kupas na kinapintas mo, numampay talon di kiti anak ka. Bula. Aman! Amumat nga, istima rin ti Bakim. Kanayon ka matlata ka na banglo. Ngano saan ka kumang naglaigitan at baka adabay sumaro naman ng anak ta. Baka mampututan ka sa nga dosena, no saan ka pa'y naglaigit. Adabay pang isukatakan ka. Nagbanglo ka, nagimas ka. Baka lang pangalkalog mo dahil at aramid mo ha. Makitam no dala madamag ko. Awan to pulos, ti sa bali at halyaw at kamabae no sa kasikasika. Napudnuakan ka. Agas mo ti kinapudnum kanya. Nagyaman na Rafael. Talagang nagbintot nga talaga nang ipatig ka nakiasawa ken ka. Nga siya tinagbaling nga ina, dagiti talungan nakta. Kinan ko nak manong name ito talaga nga awang pulos, ti panagatap ko nga damad ding aramin ti asawa. Dahil tamad nung ka ti masansan manong name nga pagsasalita mi ti gayem ko ken kumadre. Hello kumadre. Kumusta ni Jun? Ape nga ni Jun lang iti kumusta Ay, kumusta ba nagit anak mo Okay na, akong problema. Kumusta mo ti Rafael? Nasingpet ti asawa. Kat ti asawam, nasingpet nga ta? Mga opisina Oo. Kat, awa madamang ko. Nasingpet ni Carlo. Kat sika. Oo. Ano kahit mo sawan? Baka sikat ada arabid na. Ayda? Saan to pulos ang mabasamag deta? Nilaeng Carlo. Kasmat kang ka. Nilaeng Rafael, di ba? Sabi ko tagpadpada ta, Ayda. Nagtultuloy nga na urnos ka naragsak ti pamilyata. Sabi ko kumadre, my best friend. Ana, mailiwakin ka Panawam ti postum. At damat digit assistant mo nita. Nagpaspasyar. Mailiwak nga. Mapasamak man ito panagbanding ta. Kas ag best friend. Ag pinadamag, ag inistorya. Hindi ta. Umaynak nagasin nito Oret at damat bukod mo alukan. Siyak awan. Kasta at talaga ti kinasingad mi kini Aida. Sala ang best friend no dikat kapamilya. Kapamilya akmet manong nemi ti pamilya. Sanga na pupuutan ti panaglabas ti panawen manong nemi. No kasta ngag birthday ni June. Nangin-ngina pa di iregalo ni Aida. Nganda kami nga naganagkan kuhan. Sana ba taragregaluhan di kita kakabsat ni June? Abi nga sa mo regaluhan di kita kakabsat ni June ng birthday da. Kita ano mat kita agregalo nga sa dumak o ninong kininang da. Sa bagay. At dati kiti gundaway manong nemi no wakasyon umay ni Aida dito'y balay. Di mo kayo naman ito kadagit anak mo. Pas dawan na karot kiti anak ko. Duwata pa lang, di ba? Katuan. Gusto na Jane? Apay, di mo kayo taksikog. No, dapay di adapay. At sa anak pa naman nagpalaygit. Ni Jun man, ito saltsudan. At dadatalikod, so na nagkakabsat. Dobrada Nagtanunin. Manong nemi, no saan kat siyakmet ti mapan iti balay, da Aida. Wain, itukot ko mat adik iti anak ko. Sumurot naman. Nasingan ti tunggal may sa kada kami manong nemi ti pamilya. Intultuloy ni June ti kinasingpet na manong nemi akingga nagraduaren iti high school. Ti loko nga, Aida. Kayat na isukanot mangabay. Siya ka na kami matlat mangabay kan kuha na Kumandare. Anat regalo kan kuha na. Kahit nakarot mandaan ti motor. Ala, sampai nga mabalin nga lisensya.
Hindi ikak to, igatangak to ti motor na ito no. Mabalin na taglisensya. Ang agriri ni Carlo. Apay ko mangriri. Kwartak mo, ited ko. Hanamat na kwarta. Adamat ited kapsat ko nga di Australia. Wala na sa anak awan trabaho, adamat latabukod ko a kwarta. Nagtultuloy manong nemi ti ornos ti pamilyami. Intultuloy ti kinapudno ti asawak manong nemi. Akasmat iti kinapudno. Kastamat kada Carlo kini Aida manong nemi. Aw matibandamdamag ko manong nemi nga panagapada. Owen, naragsak ken na ornos ti pamilyada. Iriaddan ni John iti Tertiary College manong nemi. Talaga nga nakakagwapo rin anak ko. Anak, Mami, kumusta? Awan problema, Mami. Awan problema, hindi pa nagbasa. Awan, di kita nga rin chicks. Apay umisam ka, abang bangir isem mo. Anto di kita yung umasasidig ka niya, Mami. Awan mati kahit ko kadakwada. Di mo pa narik na ti ayat ako nada? Saan nga si mong bat manon, Nemi? Anak, saan pa nga nalado ti amin? Dinaskan ka, makapagturpos ka, may rawar mo ti board mo, makapagtrabaho ka. Ito na trabaho, mabalin mo ti. Mangpili ka na itay, mangmangtid kang ka iti motibo. Ano, sino man ti, pakarik naman ti ayat? Isun ti armem. Isunton ti asawam. Ubing kayo unang agmanugang. Mami, anak, ubing kayo agmanugang. Kas kasadar ka ni Lily. Anak ko na yan. Ararcho ka nak, anak kayat mo kasapulo mga kwarta. Aon, Mami, pepeso mati ko nak. Napintas ka, Mami. Amok nga, istimari ti bagig anak. Kanura ni ninang mo. Di ba? Ninang Carol? No, umay dito, agsasalita kayo. Kunamlan o kasadar kayo. Olo, ni Mami mo, di baga sila bagayo nga, mature tilangak. Kasi niya mati kinapintas kinubing tilangan ni ninang mo kunak. Aging ka manong naming agbalawak. Apa nga ta? Tunggal Sabado, na Domingo, adarito ni Carol. Ani Carol? Ni Aida ko nakuma. Ano pang panunod tayo, Hani? Rafael, Hani. Awanti, lakad mo ita? Dapat na talyar, dilokan ko eh. Di ko ngamin, suktanan. Hamet. Okay lang na dyan, no, basta matarimaan. Kasi nadamang panutan. Ada problema? Annabel? Awan problema, nga madalang madlaw ko. Nga niya. Duwalawas itang nga. Saan nga imay ni Carol? Baka busy. Baka ururayan naman nga sikat mapanjibalay da. Kasta mga rotiramidek. Tigit anak ta. Ni June, nagpakada ka niya, kitahangan nagpakadakin ka. Eda ka na mapan na, sarong karan nga kayim na, classmate na. Dagiti duwawat nga babalasitang, ada talikod. Hindi mga rodyan ta Carol. Ay, Carol? Abay, Carol ka Carol. Carlo nga min tinagan na di asawa na. So, pakakita nga Carol. Aida, tigayem mo. Ti best friend mo, ti kumadreta. Ngam awan manong nemi. Ni Carlo tadda. Kumpadre. Ay, kumadre. Ni Aida. Ada, lapanan na. Pakadare tayo. Taka nung pasyarin na nga. Kabagyan na ka no. Kasi na nagapo dya abroad. Mapan magisarabo Kat kumusta man ti kumpadre? Akong biyahe na. Ando di talir, di lukan na, kumpadre. Kumpadre.
Dumano ka, orisanin. Abay, ni katilaeng Aida, iti radar time ditoy. Ala, tugaw ka. Kumusta mo digdi doon anak yo? Nabalog da kasi iti inada eh. Diyak man namot ang simsimbro kini. Aida, basta Sabado kit Domingo. Awan dito'y balay. Kas tama digiti anak mo. Sabado kit Domingo, awan mo ito bisinak, anak dito'y balay. Imbaga, taada sa kasuk nga tarakin mo para palod di talikod. Kumusta kayo kong kumpadre? Okay kami, awan problema. Dahil nga kini Aida, kasi na po Diyos, awan problema mi. Idadawat ko nga rod, nasabi ko ma, tawan to dumti nga problema. At dapat lang natin sa gabasin nga problema, ang okay lang, gagangay lang data. Ngayon, kahit kung aliklikan, tidak ko lang problema. Kas kumaitan niya? Diyan mong iba ka. Nabangong matbanong na sinalsod nga impas pasarak. Baka tidakil to ang problema, kumpadre, kat matuktalan to ni kumadre. Nga, sa bali nga babae tipiyag mo. Ha? Sagod nung aramidan deta. Kas katita dumanita nga lalaki. May mister. Gagangay ka nula ang tilalaki, no? The chicks na. Abay, kasta ka dito aramid ni Rafael? Nasingpet. Kasmat kaya. Ada digiti kakasta nga lalaki, digiti asawa. Adamat digiti kaskada kami kini Rafael, nga nasingpet. Mamatiak ti asawa. Kahit mamarumbeng mo't mamati ka kanya, kumadre. Tadaka din yung baga ni Aida, nga panagatap na kanya. Ahomet. Iso nga nagasat kami nga agpadpada, itigayam ko. Gamot na, kas agpadpada kayo ng singpet, na pudno, kini Rafael nga asawa. Makabulan ang manong nemi. Nasaan ko nakita? The best friend ko ken kumadre. Tinawagan. Si Mungbat. Oy, kumadre. Adamat-madlaw ko ah. Ano madlaw mo? Ada ka di nakabasulan mi? Tadi ka matin pumas pa siya? Padasak lang ang baliwak ko mga artist-style ko. Itahang, idikat kanayonak dita. Pasalsaliak dita. Padasik mamit saan nga mapan ko na. Yan tangay, makapagtinawag taman. Tapay, naumakantoy. Sambat. Wano, ada ka di, madi nga, impakita kang ni Rafael? Awan! Nandiyan ko ma. Baka kinidyan na ka ni Rafael. Gayim ko na kumadre ko na ya. Ikatam data iti mati ang panunot mo. Ay natikit mo sa man. Agawat kang gating kumpadre. Hardang. Anto masamag data. Mabaling kumatakunain nga gugwapo mat ni Carlo ang ni Rafael. Ken ka? Ngam kanyak ni Rafael ti kagapuan. Baka si kamat nag-crush ka ni Carlo. Loko ka. Balsan lang. Awan tayo yaman na jak to pulos agkras kini Rafael. Jak to kayat nga agawin keng kakengkwana. Mun awa agawin keng kak. Isuna. Jak pa yun mabalbalikas. Tila ibagbagam nga mga topic ta si ka. Annabel. Uno, ni ka di John tadabasol natin ka? Kasano ko mga dabasol ni John kanyak? Awan. Di makakadi mailiw ki ni John? Gusto nga nakamatan, di naharamit ko keng kuwana. Di maladaga pa lang. Nakarkaro pati mga panangasikaso keng kuwana ng ngimiti sika. Iti makalawas nga kaadam ita pwestom. Siyak ti mga ayaw mong keng kuwana. Imbas nga ni nanang mo, ni katagwangam. Baron, nakatartarakit di anak ko. Gwardyam kindi amangan no, ubunan na dagiti babae kat makasikog. Nasingpit anak ko. Nadlang umat, hanga nagaraw. Napakumbaba. Saan nga man ang gundawa? Nasingpit. Nanyata mo, baka no, adakit kasinsin narak nan nga
chicks o babae, ang mga adamasikugan na. Saan nakatamat nga ramitin kasta? Saan ang ulbot anak ko? Kanawin mo ta ka sa salita. Nasayat kasta? Kumadre agayem. Sige nga rin kita dobrak. Sige. Nutin mo kaya din kumay dito yung balay. O reta, makapagsasalita na ba't lata, babahin di cellphone. Manong nemi kinasarita nak, ti asawa kiti may sa nga Sabado. Saan kasi mara kiti pwesto. Ti medyo ang laladutak. Naginaw kan sa mana na. Kaso nang naginaw kat naglaygay akong si kamot. Napesat saan nga nagalutan. Hindi madmadlo mo ti anak mo? Sino? Ni June. Kas kumetian niya? Basta Sabado, Domingo. Awan dito'y balay. Anda ka na mapaspasyarin na nga, kalsabit na nga. Anda ka no project na nga, pagtinulungan na. Dati bagbaganak ka. Apay din na ka di bagbagat ka sa kang gano, agpakadakin ka? Kang kanayon matlaingin? Sagmalmalem. Ada ka di man din panagatap mo ti anak ta? Umat ka di, hangin mas dawak lang. Kasta matimadmadlaw ko manong nemi. Kasi ti may sa nga bigat ti Sabado ang krumprumbuhat. Papanamanin anak. Di ka katkuha mo may tumulong di pwesto. Itangang bakasyon. Kada daman dalili kani. Kani Deshi. Nga kadwayo. Nukas na bakasyon. Papanamanin na nagpasyara. At dan samat ng kasi sinarat mo. Kasi naging classmate ko, mami, si Kamat. At ka din girlfriend mo? Awang pa eh. Di ka di mailiw kinininang mo? Mamit? Anong mat kailiw ko kinininang ko? Abi nga rin kasla, makamutot ka. Tinadang kami ng salsalutsudin nyo. Abi ko makailiw kinininang ko. Anak, daman pala napisad timak mo. Mami, diyak kayo itong anong sa mo kaya? Di lang mamaling na kung saan takong igawid. Kagurong ka din ni ninang mo? Namuna ti palagib naman ni ninang. Anak, third year college kan. Ita man pala nagpungtot ka kasta. Siyak pa hindi ka, ma'am. Anak, kagurong ka din ninang mo? Mami, di yung agin lakon. Kitnapanin. John, nagsubli ka. Handa-pandapas ka nagsalita. John! Kat sinakayan nan, manong nemi, ti motorsiklo na. Patarayan na rin mo. Ti motorsiklo na, manong nemi, kat insagot kan kuhanan, nininang na. Kagura na nininang na, pagsaritaan mi. Kasakayan naman ti motorsiklo, ng regalo na. Naglukurat yung mabingan. Dandanin malpas ti klase manong nemi. Iri mapasamak. Tijak pulos ni namnama mapasamak manong nemi. Adak idi iti pwestok. When, awamat ka diti adong aggatang manong nemi. Iri pagamunta mapasungatak ni Carlo. Nagastuhon iti pungtot na. Dialak mo! Sa mong iliming dialak mo! Ni John! Manong nemi nagkigtutak. Gusto ko niti pigsa ti bugkaw na. Katimalyaw amin manong nemi nga ada dito tiyandaan nga yan ti protection. Sino nga anak ko? Sino kumapay? No saan nga ni John? Diyan na unang anak mo. Sa mong ilimeng. Awa mo dito ni John. Sa mong... Awa ni John palayo. Awa ni Soda. No awan sa dyan, dito sa sandaan. Samuel Meng, ilor mo. Parwaran. Kapatakait kong papatayan. Agtalaga ko, makumadre. Anak ko, maya. Ape, analangin ti basol di anak ko.
tapos kas talangin panggap mo palang patay kang kuha na anak mo tibunyag. Anak ko tibunyag ang takas! Takas na katagtakas na anak mo. Pagkalmaan ko matirik na, saan ka nang kalma? Talog kang makapugtutak! Kahit ko ti pumatay! Kahit ko ti pumatay! Kahit ko ti pumatay! Manong nimi awang pulos ti sumurag iti panunod ko no anya ti basol ti anak ko. Ti nakasingsingpet nga anak ko. Nga naminsan lang nga nangig ko tinangato nga timek na manong nimi. Pagkalmaam ko ma ti Rignam, kumpadre, baka nung makaarabit ka ti pagbawawayam, gapo ti panagpungtot mo, baka matake ka, baka mga high blood ka. Talagang matake mga high blood ak. Nadyak may peksa ti pungtot ko. Alakit pagkalmaam tadyak mad maawatan ti bagbagam, awmat among isungbat ko. Kaya nakamabain ni ti tiyandaan. Baka no ada madamdamag at adan to polis nga umay mang tiliukan ka, gabot ag iskandalo ka. Naaloko ko tirik na naman nung name pinagkalma na tirik na. Nakaululima ken. Kumpadre, kumay ka dito, tagtugaw ka. Tapagsaritaan ta ti problema mo. Nagtungpal matmag. Ngayon talaga ang sumsumgit na kiti matana. Itay, ngimitakit, iti nakatugaw. Manong nemi. Agtid-tid di kiti luwana. Ano nga amin ti problema, kumpadre? Ala, itatanagtal ng tiriknam, mabalim mo ngilawlawag ti amin. Tapos ka sa takit. Ano problema man deta? Kanada kanyak ti solusyon na. Anya ka ti basol dyan ako, ni June. Apay kaya't mo papatayin, apay kapungtot mo. Dinangig ko manong nemi ti salaysay na. Kabayatan manong nemi agar arubos di kitiluana. Itamang palakas to dito nga tao. Kinon ko nagtinakip ko. Diyay gayem mo. Ni Aida? Apay ni Aida? Masansan itin ng agat atapak. Sa sino kumatisan nga gatap. Kasala nagbalinan nga nalamiis kanyak, tigayem mo. Diya ugali na, nga kaslawan bibiyang nakarigiti anak mi. Italak na utan kini mama. Diya ugali na, nga nadakayad na papanan mapanlat. Nang rona no kasta nga bakasyon, sa banduman ho na Domingo. Naging kay Tiway Sal daw. Nadugtalak ni Aida. Nagduldulo. Sampai nagpalagit sa ngadi. Kahit mo kasawan. Ada anak na ka rito. Umandanin nga parang menopause na. Masikog ti asawak ng sal nga siyak ti ama. Ano ya? Kahit mo asawan. Ada sa bali nga lalaki ti biyag ni Aida, kumpadre. Ada. Kadedi nga aldaw nga nadlaw ko. Nagduldulo iso na. Ada kataw-tawag na. Mangmangay ko, tadinamo nga dakti asid. Nga masikog ka no iso na. Nagsinarak da. Tapno magsaritaan dati sikog na. Diyos ko, sinurot ko tinalimit ko, madre. Kat no dagpalak no siya sinot kasi sinarak na. Sinot kasi sinarak na. Nga ama ti anak na. Ti anak mo. Ni John! Saan? Saan nga punto na ito, kumatre? Pudno. Kasal na tiyang mamati.
Sinurot ko't na limad ti asawak. Naduktalak no sa sinot kasi sinarak na. Nakitak ni John. Naging narakob da. Nagbinisito da. Diyos ko. Kit inamin nga mismo ti asawak. Ha? Kahit ko kung maipeksal nga minpinsan. Ti asawak ti pungtod ko. Ti maray ni John. Ti asawak na nakamatak. Papatahik ti asawak. Kahit ko papatahin. Nakarukat. Nagtaray. Naitaklab. Naitipap. Nagpadara. Diyos ko. Nagkarumat na napasawak. At da ita ti ospital. Diyan ka muna nagkasasabi. Sinapol mo. Sinapol ko ti alak mo. Kahit kong ipeksa tinalaw sa pungtot ko, kinkuha na! Diyos ko, no. Di mamati nga maaramin ti anak ko di kasta. Ngayon sa tipot mo, kumandari. Ano makitak lang kumati anak mo ka na ito yung kapungpungtot ko. Pakawan na ti Diyos. Pero nga naramid na ti kastoy. Di ayop! Di animal. Kung padirektal na ako, ay patana! Di nakigaman. Kaputa kapungtot kayo amin. Diyos ko, manunod ko at kumati na siya. Manunod ko kumati na siya at kumati na. Sa pulag na anak mo. Diyak to sumarating, nagkakadyak mo, papatay ta anak mo! Kinuna naman na imikit pimano nga nagdardaras. Tinawagak ba't ti asawak manong nemi? Hello, Rafael. Agbibiyahe ak. Agawid ka dito eh. Owen, si ka nagdara-drive. Nagsimubula dito yung driver ko. Tigaduak. Ang kala problema, Rafael. Nakadakdak kala problema. Ano ti problema? Agawid kanta dito itong istorya kang itan. Ano ita? Ni June. Abi ni June na disgrasya? Saan? Nakadisgrasya? Kasla kasta nakadisgrasya. Anya? Ate na itong parna? Hindi ka palag sa lutsot at istorya kang ka. Ni John. Ada na si Kugan na. Andan to na po ko ta? Indya ka mo. Baka naregreg. Tanay patipap di babae na sigugan na. Diyos ko, sayang ah. Third year college na anak na, kaputo tayo. Hindi matawan nobya na ya. Alam nga doon, ito problema. Yung problema, kat no siya sinot na sigugan na. Siya sino? Tininang na, ni Aida. Anya! Kasta ko na yung matmaro na yung mitipong tut ti asawak. Nagloko mo tandeta. Maraming na kasing singbet ngobi. Kat nadyamat nga ninang na, nadyan kagayem mo. Abay anak, nagkarelasyon na tinalimad. Nagloko dan. Imay dito ni Compadre Carlo. Sapsapulan natin anak na, kahit nakano o papatayin. No, da basol ni John, taktakal di basol na asawa na. Isot anda nakim na. Ano pa na siguro, sinuliso ka na anak ta. Kat lalaki matisuna. Nagangaang natang ng babae. Apo na yung kinadagas na gaya mo. Agawid ka. Talaga agawid ako. Malmaluk na tanga John. Pati ti asawak manong nemig ipangpangtanat ti anak ko. Pinatas ko tinawagan ni June manong name, unattended. Tinawagag na kita kakamsat na. Lily, Mami, amam ka din di problema? Anong problema? Awan dita ni June? Awan, Mami. Ni Tito Carlo. Kasto nito pong tut ng embay dito eh. Sapasapulan na ni Amanong June. Simrek pa ya. Sinarek na di kita kwarto. Anya?
Anat basol ni Manong kinininong na. Anat basol da, anat basol na mami. Anak, nakadakdakas ka masamag. Ni Manong mo, nasikugan na nininang na. Nininang na nga, tita Aida. When? Na, ala ni Manong, agbabakit. No lang ati pagsasalitaan katamot nga bakit. Sa bagay, ala, madmadlaw ko idin, mami. Idi kang kanahin ng umumay dito ni tita Aida nga nila ang Manong ti kahit nga kasangok ang kasarita. Araw ko pa ng Manong. Diyos ko, abay nga diyo, imbaga kanyak, impulong. Iti amok akit arakop ti ba yung nga ninang, iti anak na timunyag. Kit anamat no kat ubarin ni Manong mo. Bakit taong latag kuti. Mabain nga ta. Diyos ko. Ano na ito yung napampanunot ka nariknat kayim ko. Kumadrin. At tinutupan na. Ang karas nga talauna yan ay. Iti inay-aywanan kin sinuksuktan na nga dinig. Sinuksuktan na didaya para kidinig digos na nga. Ubing. Nagawid ak dito balay Manong Nemi. Ngam talagang awan ni John. Tawagan ng awan. Pinadas ko Manong Nemi at tinawagan ni Aida. Nagring ti cellphone na. Ngam sabali mo si Mungbat. Nimat Carlo. Kumpadre. Saan na ka makasarita? Tidakas ang asawa. Kumusta? Ada ka pala at ospital suna? At nandito balay. Day, anak na, saan nga na ikariing ang biyag, tibungat kinatagis na itanak mo. Naragreg. Diyos ko. Diyan anak mo sa tinutayan na. At ita kami kasapsapulan mi. Naglimangan. Hirobrobatin na ay daterwatin na. Ayan tikit mong sawan. Jakon pa ka na ti asawag. Diyos ko. Saan mo ka rin mabaling ikan ti another chance. Tumuknot sa di langit ti gorak kan. No saan ko na ipagpagapukan na kita na ko talagang makapapatayak iti tao. Nakasigsing petak nga asawa na. Awan nga tan, kasising petak nga asawa no saan nga siyak, itidikodan nga ado di mang sulisog kanyak nga babay. Nagbali na ka na pundo, keng kuha lang inarabin na. Ti animal, hore kumamat ano naglalaki no saan nang anak ti bunyag. Ti nga nakita na ti anak yo. Baka, gabotay na aywanan na iti, kumpadre. Diyak maawatan nga may spelling no anira itangarik na tati anak animal nga asawak. Ikam kumati sa bali nga chance na. Uray nyo papaspasaman. Diyak tupulos mo pakawan. Katsi ka, kahit mo ka di pailangan kay hiyem, tikas kang kuwana. Anong marik naman kang kuwana? Ginulo na tibiyag yo. Akas man pa ng gulo na tibiyag mi. Gayim mo pa ilayang, tikas kang kuha na? Di na ako mapinanun, tikas jay. Nga nindot aramidan kuen, ti gayim ko, ti kumpadrek, kumadrek, anyan tungat at aramidan ti asawa, kento maamuan, nakastoy kat kasjay, di na lang pinanunot. Oh, saan pulos ngagbaw ti pungtot ko? Yaw-awak lang maatake ak. Kumpadre, dito ko matpanunutin, so hasan ka nga pungpungtot unay. Nagrigat nagpungtot sa kani. Ipampanunutin no, maatake ka. Awan, dadaka sa mapasamat kang kakasalong pwede kita anak yun. Manong Nemi, kalpasan di ba nagsarita mi, ken ni Carlo, nakiktutak, iti taad nagriraw, iti sangot ti balay,
Daddy, sa mga tangran ni Manong! Ah, at dan ni Jun, katbugbugin ti Amana. Rafael! Sa mga tangran! Rafael! Kakaasya ka na nga anawak ang kuha naman ng name. Kat kasta una tinamsaakan na iti anak mo. Kahit mo sa mo din papatayan ti anak na awan dyan, ako akas kang kuha lang. Rafael, papanawan tayo iti anak mo. Mga ipabahin. Nakataltan na tibiyag tayo. Ngawan timadi nga pakasalsalitaan tayo. Yung bintak ti damag. Nga ti anak ti bunyag kat sinukukan na tininang na. Pagtalawem! Kinunta asawak manong nemig at sembre ka ni tiunig. Pinasit kag tanak ko. Jun. Magawalandak ko, mami. Magawalandak ko, ma. Hapay nga may naramid mo, tikas jay. Anyat at na kinininang mo. Ore kumamat na kasikog ka no saan nga nininang mo. Nininang amin. Insuro na. Isot nag-isuro ka niya. Lain labak ba't kang kuha na kapot kinasaya at lakaniyak, mami. Lain labak ba't kang kuha na, andiyak na panunot nga mati. Naging gangan mapaspasama ka na kami. Insurok na kasanot ti makilabmaking. Mami, pangawalan lang ko ba? Diyan ka mo, no? Mapagbalbaliw ko tikpangideng ti amam. Laksidal na kakalong anak ti amam. Ganda kayo, mami. Kabaylan na ka di nga laksidal. Kabaylan na ka di nga laksidal, mami. Kabaylan na ka di nga laksidal, mami. Ang kuma. Manong Nemi, inagasak ti sugat ti anak ko. Kalmasan na ita, imay ti asawak. Papayang inagasak pa lang sugat na. Hoy, lalaki, ikairupatan na kita, rawatan kit pumanaw kan. Rafael, saan kumati? Sawan ti sabaling matong palito, no saan nga siya, Annabel? Kabay lang mga laksident ti anak ta. Awan ti anak ko akas ko ang kuwana. Daddy, di nakawagan ti Daddy! Tumuknot sa dialangit ti kurak ka. Daddy, saan nyo kamotin mundo namin kanya ka mamabasol? Naawan tinakim na dyan ng musika at nakim na kumapay nga kasya na pasamak. Urin na kami at mas daw kami man, Daddy. Di nakawagan ti Daddy, pumanaw kan! Pumanaw kan, di kan kayat pa nga makita dito nga balay. Rafael, saan kang sikat ti mag-isoro, Annabel? Basta siya ti matupal. Awanan ti anak ko nga lalaki. Junior pa'y matgarod. So nga pumanok. Rafael, ti parang ko. Rafael, anak ko, mangayam ka di ambulansya. Rafael, saan? Saan, Rafael? Saan ka? Mga nusikamat ti mapukaw mi, Rafael! Manong namin taray mi ti ospital ti asawak. Diyos ko, saan niyo kong mga pakaruan di kiti pasamak inkarkararag ko. Kabayatan manong namin nga lalawan di kiti nurse, ti asawak, iti kadan iti unag ti ambulansya. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Nung nakataltal naman, nagpadpada ti pamilya mi ti gayim ko. Sang kumakasto it kadagsen na ti kasupadi na itaragsak kental na. Hanyo kumahalalayan ka na kami ni Rafael, Diyos ko. Manong Nemi,
insarag na adagos ti asawak iti emergency room. Awan sarday ti panagkarubos ni kitiluak. Kabayatan nga or-orayak manong neminuan niya iti mapasamak. Pawanay mo din. Ti panagsasarno di iti masamak. Ti nakataltal na nga pamilya. Ti nakaururnos nga pamilya. Gusto mo din di mapaspasamak. Nga mga aral lang tiriknak manong nemi di baga ti doktor. Nga nasalbar. Naalaw dati bihag ti asawak. Mrs. Pakibagalang ti misteryo nga, liklikan na ti kasjay ka nagpungtot na. Siguro, doktor, pungtot kan sakit tinakam tinaglaok. Langit, sabi ko matang, santol ka maulit na pasamak, apa nakaatake na. Tinawagan nagdagitan na ko. Ilili, Mami, kumusta ni Daddy? Kasi na po Diyos anak, nakalasat. Nagkarkararag kami. Thank Lord. Ni Manong yo. Awanin, Mami. Tinalan ng dikitarwatan na. Nagsasakit kami kini Daisy. Ikaw gawin mi. Baka maulit pa yung maatake ni Daddy. Kasta nga makita na pa dito balay. Gusto nga nagtalawan ni Manong Jude. Diyos ko, tanabahin niyo kung mati anak ko nga inauna. Hindi makasarita kong ti asawak. Sa dinuitan ti ayan, ti anak mo ang lalaki. Di mo ko nahingan na palang itunag ti balay ko. Awanin, Rafael. Tinawagag, nilili ka nagsangsangit ka ng ibaga, nga timalawan ti anak na. Anak mo lain. Awanin ti anak na lalaki. Saan ka agpungtot? Imbaga ti doktor nga liglikam tagpungtot. Amangan ka na ulit pa ng panakatakim. Kahit nakam ka din nga panawan? Saan kami ka din napatigkan kan? No saan nga napatigkan ka dya inaunam? Ipagpagabok mo kumangarot ka na kami nga nabatikan ka. At sabi ko Samong ibagbaga. Diyak kahit ng ibagam. Nasabi ko mapakawang kunto ti anak mo. Tawulahin ni June. Narukop. Diyakon kayat pangisupet magsalitan ta. Kayat mo diyak agpuntot sang galing. Pues, di mo da kamatin pwede dyan anak mo. Sige. Nusot ko na. Nagring ti cellphone ko manong name ni Kumpadre Carlo. Nadamag na siguro tinapasamak. Hello, Kumpadre. Kumusta ni Kumpadre? Kasi na po Diyos, nakalasat. Kasi ka, Kumpadre, baka nung maatake ka man. Saan siguro? Tawanin ti ayop nga sawak. Pimanawan. Kat da anak mo nga Jun. Pinapaulaw mo itanda sawak. Awan tinaramidan na tinagtalaw. Saan nga tangak sinarak da dito ha? Dati tijak mo, Kumpadre. No, di mo pa ganano di asawam. Siguro, awang nga tamad tindi, bibiyang mo keng kuha na. Ngimsyak, tsak kabay lang alaksidente anak ko. Sa pulag to ti anak ko. Uri kaguranak, ti asawak. Di mo kabay lang alaksidente anak mo. Kabay lang man alaksidente kayem ko. Siguro tsak kabay lang alaksidente anak ko. Kad anat reaksyon na iti anak yo, tawanin ti inada. Nasakit man tinakanda. Ngayon pati suda, kagurad at inada. Dakas nga asawa, dakas nga inakunada. Nangyalakit na pampanunod ti kayemon.
Niyalakit na pampanot ta anak mo. Tawag-tawagak ni June manong naming at attended cellphone na. Saruno ka tinawagan manong nami ni Aida. Ngimtimat anak natin ang receive. Kahit mo sa waliha, nabati na, ti cellphone na. Saan nga yung palubos nga inala ni... Saan nga yung palubos ni daddy nga inala na ti cellphone na. Gabuta, isukanot gimatang ni daddy. Di awang nga cellphone na ita. Ore no takorta ni mamim. Tsaka mo, tita. Kat ni Manong June, nga anak iyo. Nagtalo, men. Pinatalo ti amana. Baka nagsinarak na kiti ito, Manong nemi kaslasaan nga normal, ti kasasaad mi, iti uneg ti pagtayan mi. Numampay madlaw ko manong nemi, nararamiden ti asawak ti dati. Nadabiyahe kita, kasi ka, kumusta ti pwesto? Okay, men, Rafael. Ang problema ka nagdituwang ang babae nga anak ta. Tapos, okay, awan, tulungan na, kabot na bakasyon. Doon pa naglulungan ti klase agad. Saan taktuman ng matulungan ti pwesto? Sige, nakon, agbiyahe ak. Rafael, ingat. Kasi dati, nagadanat ka, kayo. Kadagiti kakaduam. Kastamat ka na kayo, kanagdanak ta. Bye. At dagiti kundahoy manong nemi nga pagpagunyan nakdagiti anak ko. Tsakital tala kita. Mami, dati supli. Ha? Ala ni mami? Mano? 500 rated, 200 supli. Ape, mami, naunag mo lang kang kanan ti pampanunutem. Di mo may kaso ti negosyo tayo. Nga may kadit panunod ko, ni Manong kayo. Agbati kayo, ha? Papanan nyo. Manen? Panawan na kami manen, di pwesto. O mati problema ka na kayo, ha? Anis kay met, amoy yung matagsupli. Papanan nyo manen? Nagsapulan, di ka ba sa Diyo? Ala, baka maaman ni daddy, kagura na kayo. Baka agpungtot manen, matake manen daddy. Saan nyo yung magbaga? Anak la di anak. No kabailan ti ang mga laksidin ti putot na. Saan ti ina? Sa pulag ni Manong iyo. Saan ang agtal na ti panunod ko no saog kong masapulan. No sa dinot na no anyat kasasad na. Sinusur ko Manong nemi digiti babaling ko mabaling ang pangpasyarang pangkitaan kang kuwana. Uhay Manong nemi. Napanak pa iti balay ti ang datatang kininanang. Di abalay digiti kakabsat ko. Ngimawan. Naman ko pinasyar Manong nemi digiti barkada na awan. Numanong aldaw Manong nemi nagsapsapulak, nagdamdamagak, tumawtawagak kadagiti. Kadagiti posible nga makaibagat ayan na. Makadlawan ti asawak. Abay kumutkutong ka. Ha? Di na pakadanagan. Agpaspasiksiak lang. Ano yung problema? Awan. Kagura ka, no? Ti mo yung baga. Dadya ka di nga, June. Di pagpurpurulawa mo. Siya ka din ang irugi. Kunam kanyak, nga di mo kayat, nga takamatig ti anak mo. Siya ka nang irugi, ha? Salsalud-sudak lahing no sa sinot pampanunutem ka sa mga pakapangpanganan. Rafael, tulungan na kamang sapul kini June. Inalati na, anak lati anak, mahawatam ko matirik na di may sangila.
Sanga di pala nga nagmaumaw, di pong tutmoy na nagtangay na una. Nagpagpagasik ka, Rafael. Ano ngutik? Iti may papaniti anak ta, ti puon, no apa nga saan ko maimas ti mangan. Nga daning hindi ko naway, nga makariingak. Nga sa anak to nga makaturong na matagtagahinip ko ta anak ta. Tulungan na ka magsapol kay kuala. Manong name saan nga si mong bat ti asawa. Di na siguro kaya't nagpungtot. Isong pinakalma na lang tinignan. Kadabay nga ti anak mo lang ti sa pulam. Abay nga saan mo nga sa pulam ti kayim mo. Anya ti amom, nung masapulam ti kayim mo, masapulam matin ti anak mo. Diyak mo mati nga nagtipon na kitiduha. Anya ti amom, bakakas diya eh. Minamuo yung ti ayat nga mariknada. Saan? Saan na nga nagtipon? Tinawagak manin ni Carlo Manonemi. Kumpadre, pakawanin nak no, matakamat ko man ti asawam. Haga ko magpungtot. Abay ngamin, damang ko kanya ti asawak, dating asawak. Kumusta'y suna? Saan nga siya ti kasaritam? Tawagam ni Grace. Tinaw ng anak ko. Nagtungbalak manong. Hello, Grace. Hello, tita. Kumusta ni Mami? Ni Mami, pasaray mapami sa rongkaran ni Suna. Ore medyo parit ni Daddy nga mailiw kami mat ka ni Mami. Kinagora mi man idi. Ang sabat nga nagtultuloy data ng gora. Gabot na pasara awagan na kami. Katagpakpakawan ka na kami. So nga mapamatat sa sarong karen ni Suna. Sa tinutayan na. Ada ka din pakakuntakan kay Kuana. Adan tita. Mabaling ka din itid mo kanyak ti cellphone number na ha? Please. Saan nyo ka din kakagura ti best friend nyo? Adala kayat ko nga, tuntunan kay Kuana. Sige tita, itid ko kada kayo ti cellphone number na. Tinawagak nga dagos manong name edi may itid ti anak na ti cellphone number ti dati agayem ko. Ken ti dati ako matrik. Mabaling ka nga dati. Ako matrik. Si mong bat. Hello? Gaga. Annabel? Hanat na pang panunod mo. Manipod iti itala nga makapagsalita ta. Pakawanan nak. Pakawanan nak gayem. Pakawanan nak kumadre. Tsak pulos pagarupen nga maaramid mo tikas jay. Aida, nakaang-ang ka? Di ka lang nagpanunot ang tinasya at duwa nga pamilya ti marakrak. Duwa nga pamilya ti problema. Isublim kanyak ti anak ko. Awan kanyak ni June. Diyan panggap nga sa pulen. Awag kanyak ni June. Mamati ka kuma, Annabel. Taapay nga sa pulom ko. Tapno ituloy yo, timnam o yung binamagtit. Takanagdagsan nga basol yo. Di ka malala nagpanunutin na ida. Di mo lang sinaludsudan na niyan to. Ti mapasamak numaduktalan ti arabid yo. Sikat adanakim na. Apay. Siguro. Gabot ha. Hindi pala yung maladaga. Timbilang ko nga. Nga anak. Anak, gabot anak mo tibunyag.
Ngamit ti pa naglabas ti panawin. Ti pa nagdakkel na. Ti pa nagbarito na. Ti pa nagbaro na. Salang yung anak. Nalipatak na asawa ka rin patag ko ni June. Kat insuro mo ten, nga nangayat ken ka. Sinulisog mo, insurom. At no muna ti makilab making. Kasta timbaga ni June kanyak. Ay, iten nakmet. Gabutay di bagak I love you. I love you to ko, nana. Kas ninang, nalablabas pa yung ninang. Maulit-ulit di pa nagpakawan ko iti Diyos. Di mo lamo no kasano nga dos-dosa anak ni Apo Diyos. No makita mo na kumatilangak, makamaasyan ka kaniya, Annabel. Annabel, gundawang nga kasla kaya't kunti matay. Annabel, gundawang nga kaya't kunti agpakamatay. Imbag tadalat naman bantay kanya. Diyak kung kaya't pa'y timangan. Noowanin timang pilit kanya. Tumukno sa dilangit, di ba nagbababawi ka din na pasawag ka naramit ko. So nga pakawanan na kumakayem. Kumadre, pakawanan na Manong Nemi, kinasarita dakdag di doang anak ko. Mami, Lily, kahit na kami ka din nga panawan, apay kasta ko na. Di kayo matan sumsumura kiti pwesto. Nay panagluro ka doon di klase. At damat sa bali nga mga mangkita. Narumor ka dito balay. Mapanyusop sa pulin ni Manong. Napi kumamit no. Mangang kay tiusto. Maturo kay tiusto. Pinasermimitan ni Ninang. Ninang kumit ni Ninang Aida Sangkadi. When? Pinashare ko. Pinashare mi ni Daisy. Nakakaasit lang nga na, mami. Kasta ka di man kahit yung mapasamak, hindi bagiyo. Agsarmin kayo, mami. Nakakut-kutong kayo. Tulungan ako mga mangsapo ni takapsat yo. Katsapsapo ni Mimet, nagnamdaman kami, Mimet. Mami, patpatag nakam ka di. Ipatpatag kayo, anak ko. Saan yung mga orgamay-bay at salon at yo? Gabulayin ka ni Manong. Kahit yumatan di matay. Kasano kami nga rin din kanya ating ko, Daisy. Manong Nemi, kalpasan ti makalaos tinawagak na Aida sa balit si mong bat. At sinunod ito na ay saktay inana ni Aida nana. Ay, handa ti ospital. Nakaswero. Matmatahid na anak ni. Diyos ko. Kat sino magmamatay kang kuwana, nana? Dagiti duwang anak na. Kat ni Carlo. Tsaka mo. Marong nimi tinawagak ni Carlo. Hello, kumpadre. Hello, kumpadre. Di na kumakagura, no? Salud-sudak kang gati, may papanti asawam. Dandani ka nun matay. Di mo ka di mapakawan ti asawam? Kahit mo ka di nga matay, nga di mo mapakawan. Balag ko na kumadre kat awanan ti bibiyang mo. No, awanan ti bagam. Mabaling ka di. Diyak kahit ti maisturbo. Ay, sige.
Diyan nabuutan man nung name nga simrek ta asawa kiti sila ni. Anat umubrahim nga pupupok ditoy. Rafael, matmatay ka nun ni Aida. Kahit baka kahit mga tuladen. Baka kahit mo ba't sumublat nga dito ospital. Diyan ang unang anak ta, Rafael. Sa bulam ko ma. Sa bulam ko ma, anak ta. Sa bulam ko ma. Kabigatan naman nung namin taray dak iti ospital. Na talagang sana ko nang makabangon. Iti ka dak iti ospital. Nagsangsagit iti anak ko. Mami. Lily. Daisy. Apa yung inurayo ang astoy? Imbaga mat ka na kayo. Nga di mi kayat nga sakit kayo. Di mi kayat nga mabukaw na kayo, mami. Awan, pagtanakan nyo ta. Kahit kung nagpapigsa. At papabigsa kay maten, nakaswera kayo kada. Kumustahan ni ninang mo? Nadalayang iti bangin nga kwarto. Nagabay kayo. Na-private ka ng padpada. Baka kayo dyan tumakder nga, paniyan na. Tamnog sarita kayo, tigayim mo. Mabaling kumatlat ang tawagan ni Sona. Digiti anak na. Isudat mang bambantay. Kasmut kang ka. Pambantayan da ka. Doa kam kini ading ko. Kastamad digiti agkapsat. Doa kamat ka mabaing, mang mabantit, inada. Nininong mo sampay si Marungkar. Saman. Sinarungkaran ti asawa na. Kaslo okay dan samat ten, mami. O nga ba'y makapaisam kayo? Maragsakan ng ano, mabuo man at pamilyada. Kasta kumamati kayat ko. Nagsubli ko man ti kapsat yo. Dahil nagsakit kayo manin. Maturog kayo, tap na makainan na kayo. Maabrot yun, ado nga puyat yo. Naturog hakmano. Talagang kahit ko ta, ngalawin ti pigsak. Tiyak pa'y kahit ti matay. Kasapulan dakpay lang kita anak ko. Tiyak pa'y kahit ti matay. E di makariingak manong nami. Kasla tagtagainap. Imisimak. Na nakakita ken ko na. June? June, anak. Mami. June, anak. Kahit kangarakupan. Saan kayo nang bumangon? Siya kung mangarakop ka na kayo. Oh. Anak. Sabi ko mata sa anak lang ang tagtagainap. Nasa pulan nak ni Daddy. Ha? Ni Daddy, tinakamuhak nga na kayo sa ospital. Lukas na. Si papakawalin ni Daddy ken ka. Uwin, Mami. Mami. Pakawanin na. Saan ka nga pakawanin ako? Kahit ka man nga naksidan nga saan ka puno sa maaramid nga naksidan. Naaramid mo lang siguro ti kasyahan ka patatao ka lang. Anak. Mami. May tuloy ko man lang ti managbasag. Imbaga ni Daddy. Nganak to nag-enroll na bigat. Sko, yaman kami kada kami. Kaya kayong, agyaman kami kada kayo, Lord. Manong nemi, hindi rumuara kong ti ospital, rumarmatan ni Aida. Iti rumuarak, iti kwarto, abag simot na rimuhan. Imisem akmet. Imadang imasdag, sinabat ko.
Ginarakop kami, Manong. I'm so sorry, my friend. Kumadre. Ada ka di malaguram kanya. Awanin. Sabi ko matasanton nga maulit. Hanin, kumadre. Saan kong tun ngulitin? Iso ni Jun. Jun. Ninang. Gamang kamita. Na yung pagangkan. Ikupin tayo yung tinapalabas. Bangungot no lang dahil ka napasama. Sabi ko, ma, tagtultuloy nga agbatbadang naragsak ti pamilya tayo. Sabi ko, mga anak ko. Manong nemi napakawan kong tigayem ko. Agas ti panagpakawan ni Carlo iti asawa na. Nagsubli manong nemi, tinatalinay ka na ornos ka pamilyada. Agas met, iti kompleto na ornos meten a pamilyami, manong. Ngamsahan na kas idi, nga naasideg ni Aida iti anak ko. Agas met, iti kasla, panangid adayo ni June, tirik na na uno bagina kini Aida. Mamanon manong nemi nga umay ni Aida dito balay. Importante lang umay na ibaga kanaramidan. Kansang kami matamapan ti balay da. Di pa nakita manong nemi nga nagsalita dagiti duwa. Kan aw matidamag nagsinarak na itirwar manong nemi. Talagang sandan nararamiden gabuta nadandan iti adal nga saan nga rumpeng di kasjay nga nagbaling nga relasyon. Nagagraduar ni June manong nemi iti kursona gingga nga nakarwar iti board na ket nagbatrabaho iti bangko na opisina. Intuloy met ti asawak ti negosyo na ket tinegosyo manong nemi. Si Maruno nga naggraduar ni Lily. Kalpasan ti pa naggraduar ni Lily, manong nemi, inyam amon ni June, tinubya na kadakano. Pada namat lang accountant, manong nemi. Sa balil pang opisina. Kalpasan ti mga tawen, nga relasyon da, imbaga ni June, manong nemi, nga kalaysadan kini Lilibet. Nagkalaysada nga rod, manong nemi. Mabaramat lang tinagtipon nga ornong da, kanadamat ni regalo mi kadakwada, timulong kami manong nemi nga nangipasdek, ti pagtaingan daw ano balay da. Buwan. Kalpasan, dahita, ti makatawan na danapu kumi kini June, manong nemi, Rafael III. Gabot ang lalaki, ti munang anak na. Kung nangarod, ti asawa, saan ko mga junior? Tapay met. Bakaro, danto at ninang nagatsikugan na. Malakin mo na ito na palabas, Rafael. Amon nga laglaki, pero pwede na palabas. At apo ko tan. Si marunong nga nag-asawa, marunong nemi ni Lily. Nadamatan balayda, dapay apo ko min kanakwada. Kahit nagraduar, nga nagtrabaho matan ni Daisy, kadadamatan asawa na. Duwan, ti apo ko mi kini John, may sapay laeng manong nemi kini Lily, kan may sa kini Daisy. E dito asawa mo matan manong nemi, nagiti anak ni Aida, kat siyempre, kasar ni June akit, inanak na matlat kasar digiti duwa nga asawa, gabot anak ng ortibun niya. Manong nemi, intultuloy ko tinangidaw-dawat asabi ko mataawanan, saan na siya ta mapasamak, iti pamilya mi, kan ti pamilya, ti best friend ko. Kanaging kakanag ito yung agdama manong nemi, kanasigan pa lang titunggal may sa kada kami. Kanahura man pa yada pa pwestok, iti tiyandaan, manong nemi, nagtultuloy, nga panaglaklakong iti nating kan prutas, agas pa nagtultuloy, manong nemi, ti trabaho ti asawak, sala nagsarden, iti kapigsa iti COVID, wano para kapigsa iti lockdown man. Yung kanag ito manen, mabalin manen. So nga dagdama, manong nemi, dakda kami iti asawa. Dag na naed iti balay mi. Katsagsagay sa amin ako mapansusuran nga sarungkaran, dagiti anak mi, manugang mi, kan dagiti apo ko.
Ala kami manong name itikat kadwami dito'y balay, kaanakan nilakay ko, nga pagpasbasahe may tagdama. Apa nakaanak mi na sukat tigiti talungan na ko. Dito nga ti pagkasalitahak manong name yagyaman unay ti anus mo, anang urnos ka nang ipasa. At sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag karagiti padak nga di bingag. More power to your program, and God bless. Ito yung makautang, nga pagayam mo nga nagsurat, Annabel.